Hi mermaids! Welcome back to my channel. For today's video, I will be doing my eyebrow routine. So, kung gusto nyo malaman kung paano ko siya ginagawa, just keep on watching! Hi guys, here's my eyebrows after 2 weeks of no shaves, and as you can see talagang makapal na siya, so it's a no-no, and we have to brush it to prep before we shave it. Upward brush lang guys para makuha natin yung tamang line ng kilay. So I'm using this ᴑᴜ eyeliner. Light lang yung shade niya, kaya siya yung gagamitin kong pang line out ng ating brows para makuha natin yung tamang shape before natin siya i-shave. And kailangan natin din to kasi mas magandang may pattern before mo siya i-shave. So any eyeliner will do guys. So, ayan, on this part, hindi ko siya perfectly napantay kasi nga, yung brows ko is naturally hindi pantay, Pero, ayan, pwede mo naman siyang i-erase kung may part ka na hindi gusto. And then, i-line out mo ulit siya para okay ang pattern. Then, if the lines are okay, get a blade or any tools na ginagamit nyo pag shave ng brows nyo, and just simply follow the lines and shave it. Please keep extra careful guys sa pag shave ng brows nyo kasi possible na masugatan kayo if hindi ayos yung hawak nyo sa blade. Dapat soft lang para safe. And then done. After ko mag-shave, I usually use a toner or cleanser para linisin yung mga hair falls na inalis natin sa ating eyebrows.
So, hi guys! After we shape our brow, lalagyan na natin siya ng line, and this is my everyday eyebrow routine. So, if you want to know how I do my brow, just go farther on this video. First, i-brush natin siya dahil na-shave na natin siya. And upward ng brush para yung line here is lumabas siya. And ang nakakapagpa-on flick kasi ng brow is kapag maganda yung line, yung pagkakawa mo ng line downward. So, brush lang natin siya. By the way guys, ang gagamitin ko ngayong eyebrow liner is my Ashley Shine eyebrow pencil kasi naubos na yung Nichido eyebrow pencil ko. Na yun yung lagi kong ginagamit, as you've seen on my past videos. So, ayan, let's line the brow. Let's start. So, kapag nag-brow ako, sanay akong mahawak dito kasi feeling ko mas nakukuha ko yung tamang line kapag meron ditong parang na-stretch na part. So, yan. I will start just upward here. Para alam ko kung saan ako magsisimula. Ayan. Then, after that, dito natin sisimulan ang ating pag-line ng brow. So, kanina, ang ginawa ko palang line, ang ginawa kong shape ng brow ko is the straight line, parang yung sa Korean brow. Ang usual na shape ng brow ko talaga is the upward shape, pero ngayon binago ko siya, so itatry natin siya. So, yeah. So, ayan, after nating na-line yung ating brow, ipantay muna natin siya dito, i-line din natin siya, bago natin siya i-fill in. So, ayan guys, I am not blessed with a thick brow. Sobrang nipis ng eyebrows ko and sobrang dami niyang patchy part. Ang daming absent. So, you have to be careful kapag nandun yung brows mo kasi kailangan niyang ma-fill in but not so yung alam mo yung parang na siyang waxy. Ganun. Kasi kapag sobrahan ka ng pakaline, paka-fill in, ayun, doon na nagsisimula yung kumapal. Tingnan siya. So, ayan, okay na yung ating pagka-shape and i-fit na natin siya. Carefully start on the wing part kasi yan yung kailangan lang na full yung pagka-fill in. Then, on this part, dapat kita pa din yung mga hair ng eyebrows mo para mas natural din siya. And one thing guys, as I've said on my past videos, dapat kapag gumagawa ka ng eyebrows is hindi mo gagawing square on this part. Kasi yun yung magpapamukha sa yung matapang and dun talaga napapansin na parang ang off tingnan ng kilay mo kasi halata siyang shape na shape and basta hindi siya, lalo na kapag naglagay ka pa ng liquid eyeliner and nakaganon yung kilay mo, para siyang sobrang yung mata mo. So, just avoid it. So, ayan, wag na kayo maglagay ng eyeliner.
i-brush nyo muna siya kasi mas nakukuha yung consistency kapag binabrush and na-spread out siya dun sa mga patchy part. So, ayan, after that, guys, hindi na ako naglalagay. So, kung makikita niyo yung mga past kilay ko is may mood ako na hanggang dyan yung nilalagyan ko ng eyeliner. Pwede naman, just don't do the square thing. And for this part, kasi nga bago yung everyday makeup routine ko, ganito na yung ginagawa ko. And nilalagyan ko na siya ng favorite kong mascara. May Maybelline Hyper Curl Mascara. And ma-brush up ko lang siya. Kahit anong mascara, guys, or eyebrow mascara na meron kayo, pwede nyo siyang gamitin. Pero kapag tinted siya, careful lang kasi possible na mag-stain siya dyan and makakasira siya ng look ng brown. So, ayan guys, after that, i-conceal na natin siya. Same concealer, my favorite concealer. So, ayan, i-retouch ko lang yung wing ng brow ko. I-retouch ko lang yung wing ng brow ko kasi medyo na-wash off siya. Thank you guys again for watching this video, and I hope you like it, and I hope makahelp ako sa inyo. So for further queries about things or makeup na kung alam ko naman, I will be answering you. So contact me on my social media accounts here. Thank you guys for watching this video. Hope you like it, and I hope to see you another